Magandang gabi sa inyo lahat. Again, you're watching BMA Chronicles through my Facebook Live and my YouTube channel, Benny M. Abante YouTube channel. Okay? Salamat po. Salamat sa inyong panonood ngayong gabi sa ating BMA Chronicles. I hope that all of you are safe and well protected. Although meron tayong mga pinapanalangin that are actually COVID positive. But I thank the Lord that many of them have been healed, and we should be more aware of this problem around us. Now, last Monday, we talked about the surge of COVID-19 cases on the younger population of our country. Okay? And there are more cases of COVID-19 now affecting our children, primarily caused by this later variant called the Delta variant. Tonight naman, we shall be talking about the impact of COVID-19 when it comes to hunger and malnutrition or undernutrition among the children in our country. And perhaps to look into ways when our government can help alleviate this crisis. Well, malnutrition has been a problem in our country for many, many years. That's the reason why every local government unit, even the national government, has been actually putting up funding on children's nutrition. Ito lamang sa Maynila, one of the promises that the mayor of Manila made good is the baking of what we may term na Nutriban. And Nutriban is a kind of bread in which all of the vitamins and minerals are present. I remember taking Nutriban many, many years back. Oo. So, thank you for... we have a good number of people now watching. We have Tesha Bangkod watching from Hong Kong, and Cherry Gatapia watching from Parañaque and Efren, Joseph Fernandez, Pastor Joseph Fernandez, Elisha Eunice watching from Hong Kong, Junita Bilan, we have Wilfredo Glinoga. Thank you for staying with us 10 o'clock in the evening, although some are actually sleeping already, this early. Kaya, well, I can't blame them dahil siyempre 10 o'clock na. Baka they will suffer malnutrition pa dyan. Okay, anyway, let us look at this first video tonight. It has one of the toughest and longest lockdowns in the world. But the ultra-strict quarantine measures have left more than 5 million Filipinos hungry. Sobrang sakit po. Siyempre po, parang nakakayari yun, yung napupulit ng gulay. Siyempre mas unahin mong makakain ka kaysa mayayaya ka pa.
Well, of course, one of the big reasons of malnutrition in this country is poverty. Now, of course, there's poverty in every country. I would even think that doon naman sa Amerika, ang problema doon sa Amerika is not perhaps malnutrition, but overnutrition. Diba? I mean, you know, in America, like in America, where it's a very rich country, there's always a lot of food to eat. Maraming mga pagkain na pwede kang kainin. Alright? Kaya doon sa Amerika, ay matindi ang overnutrition doon. Okay? Of course, hindi lang tayo, we don't have the monopoly of malnutrition. Pero totoo lang, sa Africa, mas marami niyan. Now, wala sa kalingkingan, wala sa kalingkingan natin ang malnutrition sa Africa. Even in India, matindi ang malnutrition sa India. Okay? Pero syempre, we're just talking about our own nation, our own country, where malnutrition has been there for many years. Ngayon, ba't natin pinag-uusapan ngayon yan? Well, sapagkat the global social economic crisis triggered by COVID-19 pandemic poses grave risk to the nutritional values and survival of young children. Initial indications in the Philippines rose sharply following the start of the pandemic. Okay. No? Ang SWS, nagtanong sila in their survey how often a family had experienced hunger or not had anything to eat during the 30 days preceding the survey. Ano resulta? Results from the September 2020 survey show that 30.7% of families were suffering hunger by this measure, and 8.7% were suffering severe hunger in both cases, the highest levels recorded in more than 20 years. Now, ibig sabihin niyan ganito. Well, of course, mas marami ngayon ang naghihirap kaysa noong araw, before the pandemic. Alright? In fact, my office in my district always have food packs that we asked and given by the DSWD to be able to give to families in quarantine, no? Or families that would need some food because they don't have any jobs anymore. Maraming nawalan ng trabaho. And of course, kung maraming nawalan ng trabaho, marami ang maghihirap, marami ang hindi makakakain ng tamang pagkain tulad ng mga bata. Okay. Now, ano ba talaga ang malnutrition? Okay. Tingnan natin maigi. What is actually malnutrition? Well, malnutrition refers to a deviation from the optimal nutritional values, status, and includes both undernutrition and overnutrition. So, ibig sabihin, pag sinabi nating malnutrition, pwede yang undernutrition, pwede yan overnutrition. Now, alam nyo, pagka minsan, iniisip natin na pag ang bata mataba, malusog, not necessarily. So, pag ang bata talagang payat, ay hindi nakakain ng mahusay. Now, look, iba yung pagkaing masarap sa pagkaing may kalusugan. Iba yon. Okay. Sapagkat sa mga bata, ang pagkaing masarap, lahat yan matatamis. No? Lahat ng klase pagkain na matamis, masarap yan sa bata. Pero hindi pwede sa bata ang sobra ang tamis. Di ba? Ayan, diyan nangyayari ang tinatawag nating overnutrition. Sapagkat pag ang bata, mahilig yan sa
palagi matamis, chocolate, marshmallow, lahat ng klaseng matamis, they will grow up to be to be having no overnutrition. Di ba? Oo. Tataba yan, pero ang kanyang taba is not actually matatawag nating healthy. Oo, healthy. Meron tayong tinatawag sa Pilipinas sa tabang lamig. Okay, kataba-taba, pero it's not actually healthy. Now, pag ating pinag-usapan yung undernutrition, ito yung ating focus ngayong gabi. At nire-refer dito ang tinatawag nating state of nutritional deficiency and present the most serious risk to health and development when experienced by young children, by women during pre-pregnancy, pregnancy, and lactation. O ibig sabihin, mabiblame din po natin ang nanay dito, particularly kung ang nanay maraing bisyo. Imbis na siya ay kumain ng masustansyang pagkain, ay ang kanyang kinakain o iniinom ay mga bagay na masama sa kanyang katawan at nalilipat to sa kanyang anak, na nasa kanyang sinapupunan. Alright, so let's look at this video. Pangalawang video natin. Bago pa man ang pandemya, problema na ng Pilipinas ang undernutrition sa mga bata. Pero posible raw na lumala pa ang sitwasyon ngayon dahil sa pandemya, ayon sa World Bank. Pa-report si Rafi Tima. Malakas siya kumain, kaya lang hindi po talaga siya tumatangkad, di siya lumalaki. Palaisipan sa nanay ni Kenji ang pangangatawan ng kanyang anak. Sa edad na 7, payat at kulang sa tangkad si Kenji. Pero ang kanyang 4 na taong gulang na kapatid, maayos naman daw ang pangangatawan. Siya lang naman kasi 7 na siya, hindi siya lumalaki. Hindi pa raw napapasuri ni Jezabel ang anak at lalo raw mahirap magpatingin sa doktor ngayong pandemya. Pero bago pa man ang COVID-19 pandemic, matagal na raw may kinakaharap na pandemya ang Pilipinas ayon sa World Bank. Silent pandemic kung ituring ng World Bank ang undernutrition sa mga bata. Sa datos noong 2019, nasa 29% o halos 3 sa bawat 10 batang Pinoy edad 5 pababa, stunted o bansot dulot ng undernutrition. Dahil dito, ikalima ang Pilipinas sa mga bansa sa East Asia at Pacific pagdating sa stunting. Sa buong mundo, pasok tayo sa top 10. Hindi raw pwedeng baliwalain ang laganap na kaso ng stunting o pagkabansot sa mga bata sa Pilipinas. Mula pa noong 1980s, ganyan na ang sitwasyon ng ating mga bata. Unti-unti namang bumababa, pero napakabagal kumpara sa ating level of development. It's almost embarrassing kasi sa level ng development natin, hindi na dapat ganyan ang levels of undernutrition natin. Tinukoy din ng World Bank ang ilang lugar sa Pilipinas kung saan mahigit 40% ng mga batang edad 5 pababa ang bansot. Akala ng mga tao normal ang undernutrition kasi halos lahat o kalahati ng mga batang nakikita nila sa kanilang paligid ay may ganyang problema. So hindi nahahalata. Ang mga batang kulang sa nutrisyon, kung hindi mahina na sa klase, laging nagkakasakit, kaya madalas absent. Poor performance in school, alam naman natin, will lead to lower productivity as an adult. I think for the Philippines, it's less than 50% ang kanilang nararating na potential nila dahil sa undernutrition lang. Importante pa naman ang malusog sa mga mamamayan para sa isang matatag na ekonomiya. Ibig sabihin, mga tagapakinig at tagapanood ng BMA Chronicles, okay, na kinakailangan ang mga bata natin ay kumakain ng masustansyang pagkain, hindi ng masarap na pagkain. Bata pa lamang, dapat tinuturuan mo ng kumain ng mga gulay yan. Kasi alam nyo, ang maraming kabataan ngayon, ang natututong kainin palagi, baboy yan, no? Which is not good. Ating pag-uusapan mamaya yan. Pero ito yung undernutrition, for example, merong tawag na stunting. Ano yung stunting? Bansot. Okay. Ito yung result ng chronic undernutrition. At ito yung nag-i-indicate ng failure
to attain the height. Dapat ni-attain ng bata. O pag sinasabi nating healthy na bata. O, ito namang wasting. Ano yung wasting? O, pag bination natin by weight for height, describes a recent or current severe process leading to significant weight loss. Usually, yan ang consequence ng acute starvation or severe diseases. Ating nakita sa ating video na kaya ang mga bata, number 1, ay hindi makapag-aral ng maayos, at number 2, ay palagi nagkakasakit. Ibig sabihin yan, alam mo, pinag-uusapan natin sa education na talagang bumabaksak tayo sa tinatawag nating academic excellence. Hindi lang kasama doon yung abilidad ng batang mag-aral, o hindi lang kasama rin yung mga equipment na kailangan para ang bata makapag-aral na mahusay, kundi unang-una dyan, yung kinakain ng bata. Malnutrition ang tawag doon. Kaya nakikita nyo nga Singapore, hindi nangangahulugan na mas maraming matalino Singapore kaya sa atin. Hindi po. Ako naniniwala ako na mas maraming matalinong bata sa atin. Subalit Singapore, dahil yan ay mayamang bansa, maliit pa, they're able to contain their population, ay tinuturuan na kumain ng mga bata ng masustansyang pagkain. Tinuturo po yan sa paaralan. Kaya dapat ngayon sa ating paaralan, dapat ituro ito. Yung tinatawag nating dapat kainin ng mga bata. Hindi lamang tinuturo yan sa mga bata, dapat tinuturo yan sa mga magulang. Pero, siyempre, pag simple ang buhay ng magulang, at hindi kasya ang sinesweldo ng tatay, kung ano ang kaya nilang kainin, ayun ang kanilang kakainin. Pero alam nyo ba na hindi po mahal ang gulay? Minsan ako po ay galing ako sa Bay Laguna. Namili po ako ng gulay doon. Napakamura ng gulay doon. Yung pong okra, 20 pesos isang kilo. Wala kang makikitang gulay doon na per kilo umaabot ng 100. Kaya masarap mamili ng mga gulay. Turuan natin ang mga batang kumain ng gulay. O kaya naman, kung nagkukulang sa gulay, ang kinakailangan ay mga vitamins. Hindi lang yung wasting, underweight, low weight for age, is the least specific and most difficult indicator to interpret. A person can be underweight dahilan sa maliit ang katawan niya, stunting, or small body mass, wasting. Alright? Ito naman, micronutrient deficiencies. Nangyayari po ito when there is insufficient dietary intake, insufficient absorption, or suboptimal use of or excessive loss of vitamins or minerals. O yan nasabi ko, kinakailangan yung vitamins. Nung mga baby pa ho kami, ang sabi ng nanay ko sa amin, na ang iniinom namin vitamins, tiki-tiki nung araw. Tiki-tiki po. Kami ay tinatawag ng mga tiki-tiki boys. Di ba? Lumaki kami ng ganyan. Vitamins deficiency. Overnutrition naman represents an oversupply of nutrients, usually macronutrients. Pag-uusapan natin yung mga tinatawag nating nutrients na yan. Pero yan ba'y balanse? Sapagkat pinag-uusapan palagi ang balanced diet. And usually, kahit tayo mga adults, kahit yung mga mayayaman, hindi naman talaga balanse pagkain yan. There is also what we may call as discipline in the food intake that we have. Undernutrition is
and has always been a serious problem in the Philippines. Talaga totoo yan. Nung araw pa yan. Totoo yan. Oo. Ito, maganda ito mga research program ng binibigay sa akin ng mga researchers ko. Oh, pero palagay ko, yung ibang researchers ko, hindi rin kumakain ng masustansya. So, totoo lang. Ha? O kinakailangan, tayo ay matuto na rito. Di ba? O ating i-play itong video ito para malaman po natin. Samantha doesn't know the answer to her teacher's questions. Her teacher says she often complains about being hungry. Sometimes she finds Samantha dozing off during class. It is not easy to teach children who are hungry or sick. As a teacher, it pains me to see that. Sometimes I teach other students to share their meals. Her mother, Russell, admits Samantha often goes to school without a proper meal. She says she has 4 other children to feed, and her husband's job as a construction worker is simply not enough. Nutritious food like fish and vegetables are expensive, so they rely on canned goods for most of their meals. At home, her children often ask for a second serving of food. They grumble a lot, especially the younger ones. When they ask for more food, I don't know where or who to ask for help. I just borrow money, anything, just to find a way to buy food. According to the Philippine government, there is a link between malnutrition of children and their poor performance at school. In most cases, children are either absent or drop out entirely from classes. Government data shows chronic malnutrition of Filipino children is the highest in 10 years. Around 40% of children in the country are stunted, and that number is expected to increase. This public health problem is largely driven by inadequate access to nutritious food and decent sanitation. Over the last few years, the government has implemented a program that gives cash to the poorest of the poor, with the goal of reducing hunger and dropout rates in school. But the situation has not improved. Chronic malnutrition is the leading cause of stunted growth among children. The government has also been conducting school-based feeding programs for several years now, but its budget is only able to cover less than 10% of identified malnourished children. It should be holistic. It should not only be giving micronutrient supplements, but also helping them increase their economic income. And if the income is increased, they would have increased access to food also and other health services. The United Nations says Filipino children are among the most chronically malnourished in the world. For mothers like Russell, it means they are raising children who face a difficult future. Jamela Alindogan, Al Jazeera, Manila. Nakita niyo yung video, di ba? I mean, tinan niyo yun sa video, kumakain ng noodles na hinahalo sa kanin. Oh, yan ba, palagay nyo, talagang yan balanced diet? Hindi po. Ngayon, okay yan noodles. Okay po yan, sapagkat, alam nyo, maraming mga Asian countries, talagang noodles ang kinakain. China, Korea, pero iba-iba yung mga pagkain. Oo, yung kanin, lahat sa Asian countries, kinakain lahat yan ng kanin. Oo. O yan. O yan ha. O sabi nung Geraldine Malik, kumakain naman daw sila ng gulay. Lahat nasa bahay kubo. O yun, mga researcher. Mabuti. Pero, kinakailang magpa-test kayo kung talagang either you are undernutrition or overnutrition. Di ba? Oo. Kita nyo. For nearly 30 years, there have been almost no improvement in the prevalence of undernutrition in the Philippines. Nung araw pa yan. Kaya palagi nilang pinag-uusapan yan. Kami, sa politiko, palagi na pinag-uusapan yan kung paano. Dapat talaga, bigyan na talaga ito ng tinatawag nating pag-aaral. Ano? Sabi nga dito, 1 in 3 children younger than 5 years old suffered from stunting in 2019. Ibig sabihin nun,
being small in size for their age. Ang bansa natin is ranked 5th among countries in the East Asian Pacific region with the highest prevalence of stunting and is among the 10 countries in the world with the highest number of stunted children. Now, hindi naman nangangahulugan na kapag ikaw ay bansot o pandak, hindi ako kumakain ng malusog. Hindi po. Talagang naman, sa ating bansa, talagang maraming mga stunted children, not because of nutrition. Pumunta ka ng Japan, mas maraming maliit na mga tao doon. Totoo lang. Pag binibiro ang father ko nung araw, sabi niya, Brother Bien, bakit yung mga anak mo malalaki? Ang sabi ng tatay ko sa kanila, alam mo, nung araw kami, hindi kami nakakain ng mas kinakain ng mga bata ngayon. Sapagkat medyo masarap ang kinakain po nila. Now, merong mga lugar kung saan napakatindi ng undernutrition o yung tinatawag nating levels of stunting that exceeds 40% of the population. Sa Bangsamoro region, 45% of children below 5 years old are stunted o bansot. Southwestern Tagalog region, Mimaropa, 41%. Bicol region, 40%. Western Visayas, 40%. In the South Central Mindanao region, Socsargen, 40%. Itong mga lugar na ito, ang yayaman nito. Hambira, nagpunta ako doon sa, anong tawag doon? Sa isang lugar doon, sa Cotabato. Ano ba lugar doon sa Cotabato pinuntahan ko? Terrible. Panahon pala ng, ano ba yung kinakain kong putas na palagi? Maganda sa diabetes. Panahon pala nung putas na yan. Ayan. Joey sa ako, ano ba yung kinain ko rin marami? Nakakain ako ng ilang kilo ron. Ng ganong prutas. Mangustin. Ang mangustin po ay isa sa napaka masustansyang prutas. Nagbibigay po yan talaga sustansya sa atin, mga kaibigan. Bakit magkakaroon pa doon ng tinatawag nating 40% na stunting ng mga bata, kung kakain po sila ng maayos? Hindi po gaanon. Yung micronutrient undernutrition, malakas po yan sa Pilipinas. Inadequate access to diverse food. Ngayon po, ang mga batang mahihirap, pinaka-heavy sa atin, alam nyo, napapansin nyo, na ang mga Pilipino ay talaga namang napakaraming kanin kung kumain. Na hindi nangangahulugan na malusog ka, puro kanin na kinakain mo. Can you imagine, isang bandihadong kanin, tas napakaliit na ulam. Di ba? Ay, nung araw din naman, syempre, napakasimple po ng buhay namin. Okay. Masarap po kasi yung mainit na kanin, tapos bubuhusan mo ng langis ng baboy. Nako, kasarap nun. Lalagyan mo ng patis o ng konting asin. Nako, pambihira. Ayos na ayos yan. Di ba? Pero, anong nutrient nun? Ang kinain mo lang doon, carbohydrates, saka asukal. Tapos fats. Merong konting binibigay ng nutrient. Subalit, hindi talaga tinatawag nating balanced diet. Ayan po ang binabanggit natin, no ha? Limited po tayo sa animal protein, for example. Pero marami din na tinatawag nating, na tinatawag nating plant protein. Ayun, sinasabi ni Joey, naku, terrible, Kuya Joey, nung araw, yan ang almusal namin. Yan ang almusal namin, kanin ng sabaw, kape. At yung kape ko, mga kaibigan, ang kape ko po ay TNB.
Ano yung TNB? Tinutong na bigas. Aba, malusog yan. Oo, malusog po yan. Masustansya po ang tinutong na bigas. Pag ina-advertise ko yung uminom ka ng TNB, may kape ka na, may kanin ka pa. Ngayon, hindi nauuso yan ngayon, di ba? Okay, So, inadequate access to diverse food. Yung mga pagkain na available, pero hindi nagagawa. For example, like ang upo lang. Gisahin mo lang ang upo, lagyan mo ng sardinas yan. Sarap na yan eh. Di ba? Kalabasa. Yung mga, alam mo kasi, ang mga Pilipino kasi, mahilig sa piniprito. Totoo yan. Palagi na lang yon. Siyempre, nag-isa ka. Magpiprito ka din yan, no? Imbis na nilaga. Alam mo, nagpunta ako doon sa Ilocos. Nakatikim ako doon ng pagkain ng vegetable lang. Vegetable lang po ito. Nilaga lang po ito. Napakasarap. Nagpunta po naman ako sa Bicol yata yon. Binigyan ako ng puro vegetable lang po yan, sabaw. Nilaga lang po yan. At merong kasamang daing. Kasarap. Mga simpleng pagkain na usually hindi po kinakain ng mga bata. Yun po ang problema natin. Tama si Isabel, laswa is the best in il. Totoo yan, laswa. Yan pala ko ino-order yan sa Bacolod Inasal eh. Yung laswa. Okay. Yan. Tama. Sabi ni Laila Hasher ng Kuwait, correct po. Tama yan. The best yan. Sa Batangas, talagang ginagawa yan. Yung kanin, sinasabuhan ng kape. Nako, kasarap. Ayan, okay. No, the impact of COVID-19 on hunger and undernutrition in the country. So, panoorin po natin itong video na ito. Ito po, di ako nakakaranas ng gutom. Ngayon po, nararanasan ko na. Kapag wala ka pong pagkain, hindi ka po pa nakakakain, tatamarin ka. Kumilos, kumbaga, lumpapay ka na lang. Parang nanginginig ka na lang sa gutom nung di ka na magsasalita. 16-year-old Leah is breaching quarantine restrictions to hunt for food scraps and leftover produce at Manila's largest market after midnight. Sobrang sakit. Siyempre po, parang nakakaya rin yun, yung napupulit ng gulay. Siyempre, mas unahin mong makakain ka kaysa mayayaya ka pa. Like her, more than 5 million Filipinos have gone hungry in one of the world's toughest and longest COVID-19 lockdowns. Hindi kami natakot mamatay sa COVID. Takot kami na mamatay sa gutom. Leah's mother, Elena, used to make enough money as a massage therapist and running this small store to keep their large family fed. But in the first week of the lockdown, when all income stopped flowing, they were forced to eat every bit of food they had in stock here. Ay, naidlot! Nakakasanay gutom sa toyo at saka kanin. Asin or ano man. Ayun, basta. Maano lang yung gutom. Iiyakan ka talaga kapag gutom. Alam mo mga bata, minsan napapalo mo na lang kapag wala ka talaga, kaya pipilitin ka kung wala. Minsan kapag kakain kami ng asin, nung titignan niya na lang kami, yung kakain kami, yung asin na lang ulam namin. Baka iniisip ni mama na hindi niya kaya bigay lahat ng kung yung anong gusto namin ulam, anong gusto namin, ayun lang nabibigay niya kasi po lockdown. Pero kahit asin lang, okay lang sa amin, nakakakain kami. Including Leah, 10 children and 13 grandchildren live under Elena's roof. Only one still has an income since the lockdown forced businesses to shut. No. Kita nyo, ito, pagiging nyo maigi, ano yung pinag-uusapan natin dyan? Yung inyong nakitang video,
ang gutom sa Pilipinas ay lalong gumrabe yan. Noong nag-start po ang pandemic. Bakit? Marami nawalan ng trabaho. Marami po nawalan ng trabaho. At ang binibigay po na ayuda ng gobyerno, hindi naman sapat sa pamilya. Kaya nga po, ang talagang pinupush ng mga kakampi ni Speaker Alan Peter sa Kongreso, yung 10,000 pesos per family. Yun, at least makakabawi na ng kaunti yun. Talagang walang-wala mga kaibigan, ha? Oo. Kaya nga dapat talaga napakahalaga na ang gobyerno po natin ay dapat nating isolve ang problemang ito. Sapagkat kahit na pagkatapos ng pandemic, magiging problema po itong malnutrition sa mga bata. Ayan, tulad yan. Wala ng trabaho yan. Pag walang trabaho, walang kita, anong ibig sabihin? More families will go hungry. Kaya ang pinaka matinding cause ng undernutrition ay poverty. Poverty po. Na hindi, we don't have the monopoly of poverty. Sabi ko nga sa inyo, mas marami sa Africa mas marami sa Africa. 42.4% of children from households in the poorest income ay tinatawag nating stunted. Siguro talaga namang maliit yung nanay o maliit ang tatay. Hindi ba? Okay. So, pag pinag-uusapan natin ito, kinakailangan po ng ating gobyerno, gawin natin ang best effort natin to combat undernutrition. Kaso, ang budget, limitado. Dahil korupsyon, napakatindi. At hindi lang yan, hindi balanse ang pagbigay ng pondo ng gobyerno sa mga bagay-bagay na dapat ibigay. Alright. Measures to control or mitigate COVID-19 outbreaks are already affecting global food supply chains. Hindi lang yan, mga kaibigan. Hindi lang yan. Sinisira po ng tao ang kalikasan, di ba? Pinupulyot ang mga dagat. Sinisira po ang mga bukirin. Sinisira po ang mga kagubatan. Ano nangyayari ngayon yan? May global warming pa po tayo. Ang gobyerno ay gusto bigyan ng bilyong piso ang dolomite doon sa Manila Bay. Pwede naman gamitin yan upang bigyan ng nutrisyon ang mga bata, mga kaibigan. Okay? Ang meat processing plants and food markets are being forced to close in many locations. Bakit po? Sapagkat sa COVID-19 outbreak among the workers. Ang mga farmers po natin have been burying perishable produce or dumping milk o tinatapon na po yung mga itlog. Bakit? As a result of supply chain disruption and falling consumer demand. Alam niyo, sa uto lang, nakita ko sa farm, kung talagang ang gobyerno natin magiging serious po na tulungan ang agriculture po natin, sapat pa po ang ating magagawa, mga kaibigan. Kahit na sa pandemic na ito o global warming na ito. Alam niyo ba, doon sa aking farm, maliit lang po yan pumili ako ng 8 manok. Ngayon po, more than 100 na. At nung isang araw, ay meron akong more than 15 CCU. At meron na mga bumili, 100 per CCU. Ano niya yan? Ibig sabihin, mga kaibigan, meron tayong kasapatan kung tayo po'y seryoso na gawin natin ang dapat natin gawin sa ating bansa. Totoo yun, hindi yung gusto lang kumita ng pera, kaya mag-iisabong ka, magpopogo ka, ano pa yung mga lottery, lahat ng mga bagay na ganyan,
na hindi naman talaga nakakatulong. For example, like ako, ang PAGCOR, andyan na yan palagi. Pero sana, ang PAGCOR, hindi lamang tumutulong na bigyan ng mga mahihirap ng kung anong ayuda. Kundi magkaroon tayo ng tinatawag nating development program, magkaroon tayo ng tinatawag nating information drive upang ang mga pamilya ay makakain ng masustansya at malusog sa murang halaga. Okay? Kaya nakikita nyo, maraming mga tao sa mga urban areas, lalo sa Manila, nag-i-struggle po sila to access fresh fruits, vegetables, dairy, meat, and fish. So, ito lang, hindi problema yun eh. Nako, sasabihin natin kulang. Pumunta kayo sa mga palengke. Ang daming isda, ang daming vegetables, ang daming dairy meat. Oo. Nagmamahal nga lang sa Maynila. Sa grocery, pupunta ka. Marami ka mabibili, mga kaibigan. Marami. Oo. Kaya hindi po mahirap ang bansa natin. Hindi lang balanse ang ginagawa natin. Ayan. Ano po sabi ni Robert Mendoza? Sabi niya, my thoughts with regard to this concern is that LGUs can help people to plant green leafy vegetables in their backyards. The problem is that the corruption is a colossal issue, which is why these people cannot be assisted. So sad. Tama, Robert. Kaya ako, tinawagan ko ng 2 weeks ago, ang DENR, Department of Natural Resources. Anong sabi ko? Meron silang project na backyard gardening sa urban areas. Ibig sabihin, kung merong mga lugar dyan, for example, yung mga estero, tinanggal na po yung mga squatter dyan. Clear na po yan. Pwede natin taniman yan ng mga tinatawag nating green leafy vegetables, mga kaibigan. We can do that. Oo. Doon lang sa farm ko. Anong sabi ko? Magtanim ka na niya ng gabi. Magtanim ka ng yung madali lang. Tanim ka ng gabi. In 3 months time, makaka-harvest ka na eh. Oo. Magtanim ka ng tinatawag nating total, marami naman tubig dyan. Magtanim ka ng kangkong. Oo. Doon, marami dong mga tinatawag nating kamoting kahoy. Alam niyo ba, yung dahon ng kamoting kahoy, pwede mong igatayan? Oo. Nakakita ko ng kamoting kahoy doon, napakalaki na. Ba't hindi nyo kinukuha ito? Malaki na ilalim yan. Nung binuksan namin, kadami nang talagang, alam mo, root crop yan, di ba? Ilang araw po namin kinain yan. See? Alam nyo, kung tayo po lamang matututo sa Israel, kasi alam nyo naman ang Israel, ano pinanggalingan yan? Naghirap po yung maraming mga Hudyo sapagkat inaapi ng Germany, inaapi sa Poland, inaapi sa Russia, inaapi po sila. Kahit sa England, inaapi po sila. Nagpunti po sila doon sa Israel. Nagsimula sila 1945 sa Israel. Nagpunta ako ng Israel more than 40 years ago. Nakita ko yung ginagawa nila. Alam nyo ba na ang mga farmers po ng Israel nagpunta pa ng UP Los Baños para mag-aral po sila kung paano magtanim ng palay at kung paano magtanim ng mga tropical na mga crops. Kaya nagpunta ako doon, pinuntahan ko yung kibbutz. Ano yung kibbutz? Yun po yung community cooperative nila. Nako, saan ka nakakita doon sa disyerto, meron silang tanim na saging. Saging, mga kaibigan. Kamote, sa disyerto, mga kaibigan. Alam mo, palagay ko ang disyerto, maganda yan sa kamote. Bakit? Kasi ang kamote, lumalaki yan sa lupa na medyo buhanginan eh. Di ba? Oo. Panbihira ka ako. Sana magaya po natin. Iyan na tapat ang gawin po natin ngayon. Nako, sabi ko sa inyo, kakainis. Di ba?
Ayan po ang gusto kong sabihin sa lahat. Okay? Ha? Oh. Dahil sa pandemic na ito, ha? Ano nangyari? Pandemic came at a time when food security and our food systems were already under strain. Bakit? Wars, conflict, natural disasters, earthquakes, flooding, typhoons, climate change, arrival of pests and plagues on a transcontinental scale preceded COVID-19 and were already undermining food security in many contexts. For example, yung volcanic eruption ng Taal. Pero alam nyo, kahit na, napakayaman po ng ating bansa. Punta kayo, nakita ko nung binili ko yung aking farm, nakita ko kung gaano kayaman ang lupa natin. Sa Laguna, sa Quezon. Nako, ang yaman po ng lupa. Sa Batangas, nako, terrible. Ang yaman po ng lupa. Ako lamang ay bumili ng mga tanim na malalaki na, no? Tatanim po namin yan sa farm para gawin naming orchard. Mga fruit varieties, mga kaibigan. Ha? Ako'y bumili ng mga tanim na yan. Bakit po? Sapagkat yung mga punong kahoy na yan ay hindi lamang po nagbibigay ng kalusugan sa ating mga kabataan, kundi ano pa? Kundi nagbibigay po ng oxygen at pinuput in check ang carbon dioxide sa atmosphere. Oo, okay. Ngayon, ano ang policy ng gobyerno sa mga challenges na ito? Kinakailangan magtayo tayo ng strong and more coordinated partnership for nutrition. Yan, tama yun. Pinanggit ko na yung budget. Talagang dapat i-budget na natin ito. At ang ating government. Now, in fairness, ginagawa po ng gobyerno ito. Kaya nga laang, ay hindi masyado pinapansin ng taong bayan. Totoo lang, ha? So, paano yung mga ways to prevent undernutrition in our homes? Unang-una, ito para malaman nyo, make sure that your child gets daily dose of essential vitamins and minerals. Like what? Vitamin C, A, D, B, iron, and calcium. Calcium, nakukuha po yan sa gatas. Sa gatas po. Okay? Cheese din. Nakukuha po yan sa cheese yan. Prepare healthy meals. Exercise good hand hygiene at home. Isanitize yung utensils natin. Drinking glasses. Cookware. To avoid what? Food contamination. At tayo po'y bumili lamang ng pagkain na tama-tama po sa atin. Tama-tama po. Ako'y nagpapasalamat na ang mga members po ng MBBA ay napakabait sa kanilang pastor at talaga naman nagpapadala ng prutas, papadala po ng pagkain. Pagka minsan po, nabubulukan na kami ng prutas dahil sa dami. Totoo lang po. At dami. Okay? Ito yan. Ito yung sinasabi ko kanina. I-discourage po natin ang ating mga anak na kumain po ng matatamis. O kayo mga researchers ko, wag na kayong kakain ng matatamis. Sabagkat yung mga tatay nyo, mga uncle ninyo, mga diabetic yan. Yung mga junk food, yung ibang mga processed food, na wala naman tinatawag nating nutritional values. Tanggalin nyo na sa mga diet nyo. Okay? Tapos, hindi naman ibig sabihin mo nang kakain ng tinapay. Ako, ang kinakain kong tinapay, yung walang asukal. Yung tulad ng wheat bread, o tulad ng sourdough bread, o tulad ng rye bread. Wala mga asukal yan. Pero alam mo, hindi na nga ako mahilig kumain ng kanin, pero mahilig naman ako magtinapay. Ganun din yun, mga kaibigan, di ba? Pero wala nang asukal. Okay. Ngayon, kumain tayo ng healthy and affordable ingredients. Yung tinasabi ko kanina, mura di ba? Sa ating mga diet, ano yan? Kamote. Nako. Ako'y bumibili palagi ng kamote. Sa bahay.
Bakit kinakain po natin yan? No? Oh, tinawag ko yung green leafy vegetables. Marami yan. Di ba? Pechay, okra, sitaw, bataw, patani. Oh, bahay kubo nga. Bahay kubo. Di ba? Oh, kung meron kayo kakayahan, apples, banana, carrots, citrus fruits. Di ba? Okay. Kaya alam nyo, kahit na mahirap ka lang, tulad nga ng bahay kubo, kahit munti, ang halaman doon, sari-sari. Di ba? I mean, nabubuhay tayo na maayos. Kaysa naman ikaw yung nakatala sa malaking bahay, pero hindi balance diet ang kinakain mo. Ganun din. Masama din po. Kaya yung mga bata, lumalaki na sakitin, mga kaibigan. So, ito yan. Siguro kinakailangan ang mga nutritionist natin naman ang kausapin natin dito. Hindi lang po yung mga infectious disease specialist. Hindi lang po yung mga psychiatrists at psychologists. Dapat po din naman yung mga nutritionist ay kausapin na rin natin, mga kaibigan. Bakit po? Well, in conclusion, the COVID-19 pandemic is a health and human crisis threatening the food security and nutrition of millions of people around the world. Hundreds of thousands of people were already suffering from hunger and malnutrition before the virus hit. And unless immediate action is taken, we could see a global food emergency in the near future. Meron na nga eh. Meron na nga eh. Kaya alam nyo, kahit po magtanim, may di biro, magapong na kayo ko, mga kaibigan. Magtanim tayo. Backyard, tanim tayo. Marami kayong panahon ngayon, yung kayong mga work from home. Magtanim po tayo ng okra, ng pechay, ng kamatis, sa backyard natin. Lemongrass, tanglad, mga kaibigan. Okay. Balunggay. Pambira, napaka-ordinaryo po ang balunggay. Ang balunggay, kahit saan tumutubo po yan. At napaka-nutrition ng balunggay. Okay, Sino mga bata ang kumakain ng balunggay? Halos wala. Pati yata yung mga researchers ko, hindi kumakain ng balunggay yan. Di ba? See? Ito ha. Ngayon. Sapagkat gabi na, ay tayo po ay magbigay na tinatawag nating verse of the day na ibinibigay ng ayan. Ang sabi po sa John 6:35, and Jesus said unto them, I am the bread of life. He that cometh to me shall never hunger, and he that believeth on me shall never thirst. Yan po ang mga salita ng ating Panginoong Jesucristo. Sa mga kaibigan, maraming salamat po sa pagsama niyo sa akin ngayong gabi, sa ating mga pinag-usapan. Sana po nakatulong kami, nabigyan kayo ng magandang informasyon, mga kaibigan. Ano po? Siguro next time, ang pag-uusapan naman natin yung balanced diet. Kasi yan ang mahalaga eh. Yung balanced diet. Ano ba yung mga vitamins na kailangan natin? Ano ba yung mga vegetables na makakasama, mga kaibigan? Okay. Yung balanced diet. May sasabi si Choi, ang alam ko po kasi kung ang mga mayayaman, di po nila alam kainin yan. Yung totoo yun. At lalo na ang mga nasa gobyerno po na matataas naman, totoo yan. Sabi ni Rosemary, kami po sa rooftop, may mga tanim na mga gulay. Ay pambihira, syempre. Okay, anyway mga kaibigan, follow me sa facebook.com/BeneAbante. Subscribe to Bene Abante YouTube channel at like and share facebook.com/the BMA Chronicles. Alright, mga kaibigan, naman po sa inyo, magandang gabi sa inyo lahat.
have a good night's sleep, and starting tomorrow, eat healthy. God bless you.